Mangarap para sa iyong pamilya. Si Junior, magiging doktor. Si May, magiging engineer. At si Paolo, magiging sikat na chef. Di ba magandang makita mo silang lumaki? Ang kinabukasan nila, nagsisimula sa araw-araw mong pag-iingat. Magsuot ng helmet. Narito na ang mga nagpapagang balita. JV Ejercito Estrada nanligaw sa Baguio City. Ako, Ilocano ako party list, nakakuha ng suporta sa Baguio. Umento sa sahod, hiling ng mga manggagawa. Presyo ng tinapay, tataas na. Pouncer sa Ilocos Sur, patay matapos pagbabarilin. ETI Cordillera namigay ng tulong sa mga maliliit na negosyante. Japanese theme restaurant sa Manggayan, Benguet, malaking tulong sa mga pagsasaka. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Zone Headlines. Naimbag ng Malem Amyana na Luzon, hatid namin ang mga may init na balita. Nanligaw kahapon si dating Senator JV Ejercito Estrada sa Baguio City. Target nito ang karagdagan pang mga batas kaugnay sa kalusugan. Magbabalita, Charles Limon. Senator JV Ejercito! Mainit ang pagtanggap sa tumatakbong senador na si dating Senator JV Ejercito Estrada sa Baguio City. Pambungad niya ang pagnanais na maayos pa ang implementasyon ng Universal Healthcare Act at operasyon ng PhilHealth. Kaya nga gusto ko makabalik. Kasi first few years of implementation, infancy pa yan, kailangan may birth pains pa talaga. Kaya as the principal sponsored author, I know the purpose, I know the history, yung intention. Kaya malaking bagay sana, nandun sana ako. Ipinagkibit-balikat naman ng dating senador ang resulta ng Pulse Asia Survey kung saan ay nasa top 13 to 14 ito. Isinagawa ang survey mula February 18 hanggang 23 kung saan 2,400 na botante mula Luzon hanggang Mindanao ang mga sumagot. Mahirap talaga mag-independent. Napakahirap. Kasi wala kang tinutugtong ang stage madalas. Mag-isa ka lang. Pero kaya nga I'm still thankful na nandun pa rin tayo within target. Kumbaga from number 17 ako, nasa 12 to 14. Hopefully mag-improve pa. Ayon kay JV Ejercito, bukas ang kanyang pintuan sa sinumang presidential aspirants na mag-iimbita sa kanya. Pag na-tsempo ko rin si Yorme Isko, adapted naman din niya ako, pwede rin naman ni Manny Pacquiao. Well, sa unit team, hindi nila ako sinama, pero sinabi naman ni BBM, pwede akong pumunta. No? Kaya lang, ayoko na lang ng gulo.
Sinisikap naman ng dating senador na umikot sa iba't ibang parte pa ng bansa para ipaalam ang plataporma nito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dahil sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin, hiling ng mga manggagawa ang pagtaas ng minimum wage. Magbabalita, Ren de Guzman. Walang naiiwan at naiipon si Froilan sa kanyang buwanang sahod na 7,000 pesos. Yun, parang sakto lang ko sa isang buwan namin kasi nababayad pa kami ng apartment. Maging si David na isang tagaluto sa karinderya, kinakapos pa rin kahit na sarili lamang ang binubuhay. Actually, kung tutusin yung 350 kulang pa eh. Pinagkakasya na. Nagre-renta pa. Tapos yung mga bilihin sobrang taas. Kaya naman, hiling nila, Wage hike din. Mataas yung mga para magkasya din. Tsaka, sana nga tumaas. Kahit pa paano. ito rin ang pananaw ng chairman ng Committee on Ways and Means ng Kongreso na si Albay 2nd District Representative Joey Salceda. Papanahon na magkaroon po ng modest o katamtaman na pagtaas po ng minimum wage. Sa pagpupulong ng gabinete kasama si Presidente Rodrigo Duterte kahapon, isa ang pagtaas ng minimum wage sa mga pinanukala ng Department of Labor and Employment. Ay patungkol po ito sa memorandum po ng ating kalihim Bebot Bello kung ano po ang mga proposals ng DOLE para po matulungan po natin yung labor sector to cope with the rising cost of fuel. And reappointment po ng mga nominees po ng employers and labor sector representatives po sa National Wages and Productivity Commission at mga regional tripartite wages and productivity boards. Pag-aaralan pa rin daw ito ng mabuti lalo na't malaki rin ang epekto nito sa mga employer na nagsisimula palang bumangon mula sa pandemya. November 18, 2019 pa huling inakyat sa 350 pesos ang minimum wage sa Baguio City. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, inaasahan na ang pagtaas sa presyo ng mga tinapay. Isinisisi pa rin ito sa patuloy na bakbakan ng Russia at Ukraine. Magbabalita, Marge Lincalio. Dahil sa bakbakan ng Ukraine at Russia, tumaas ang presyo ng gasolina. Apektado ang mga maliliit na negosyo tulad ng mga bakery. Tumaas na kasi ang presyo ng harina na pangunahing sangkap sa paggawa ng tinapay. Ukraine kasi ang isa sa mga pangunahing pinagmumulan ng harina sa mundo, kaya nagkakaroon na ng supply chain disruption. Russia is not just an exporter of oil, it's also exporting a lot of commodities, a lot of agricultural commodities like wheat, as I've said a while ago, the oil price hikes. When the price of oil increases, it's almost always the case that the price of other commodities would also increase. Pinangangambahan na rin ang pagtaas ng presyo ng iba pang mga sangkap, tulad ng asukal, mantika at skimmed milk, kaya't magiging malaki ang epekto nito sa presyo ng tinapay sa bansa. Yun nga lang ay hindi pa matiyak kung magkano ang itataas ng presyo ng mga tinapay. Ayun, nasa 700 na ata ang harina. Isang sako po yun? Oo, mga 800 to 900 lang ata eh. Dati nasa 400 lang. Gustuhin man ng iba na itaas ang presyo ng kanilang panindang tinapay, di nila ito magawa dahil iiwan sila ng kanilang mga customer. Naman tinas niya yung presyo ng tinapay, tapos yung iba, yung mga pandesal, parang binawasan lang niya ng timbang para hindi na lang niya itataas yung pandesal kasi nasanay na sila sa price namin na 250. Dahil din sa bakbakan ng Ukraine at Russia, nagkukulang na ng mga cargo vessels na nag-aangkat at nagluluwas ng mga produkto. Marge Lincalio para sa Luzon Headlines. Para makaalalay sa mga maliliit na negosyante, namigay kanina ng tulong pangkabuhayan ang DTI. Magbabalita, Ren de Guzman. Masayang umuwi ng bahay kanina si Leia dala ang 5 sakon ng bigas. Ibenta niya raw ito sa kanyang sari-sari store.
may panggamitan ulit na magpapanibago kasi nga sa pandemic natin. At least pamuhunan ulit para makabangon ulit, makabangon. Gaya ni Leia, isa rin ang negosyo ni Soria sa mga labis na pinahirapan ng pandemya. Dagdag konsumisyon pa ang patuloy na pagtaas ng mga bilihin. Ada store ko, kaya lang open sarado taaw mo kumatangan. Kaya malaki ang pasasalamat nila sa proyektong Livelihood Seeding Program, negosyo-serbisyo sa barangay ng Department of Trade and Industry. So yung DTI nag-implement ng Livelihood Seeding Program under the negosyo-serbisyo ng barangay. Ito ay isang pamamaraan namin na tumulong sa mga naapektuhan ng COVID-19 pandemic. In-extend natin yung scope ng assistance na binibigay ng DTI to include yung pagbibigay ng livelihood kits worth 8,000 pesos sa mga eligible na micro, small, and medium enterprises. So, tulong kanya yun. Dakal nga pasalamat ko ti DTI ta adati tulong pangkapital ko manen. Kat siyempre baka survival ba. Makatulong dakal ti effect na kanyame. Sa programang ito, ang mga benepisyaryo ang mismong mamimili kung anong klase ng tulong ang kanilang nais na matanggap. Si Nanay Virginia, nakatanggap ng mga sinulid na gagamitin daw niya para sa kanyang mga tinatahing produkto. May libreng training din tungkol sa tamang pamamalakad ng negosyo at paghawak ng pera. Ang 67 business owners na dumalo kanina ang ikatlong batch ng nabigyan sa lungsod. 350 ang target nilang matulungan ngayong taon. Para makasali, kailangang makapagbigay ng business name certificate o barangay permit bilang patunay sa negosyo, pagdalo sa mga business development sessions ng DTI provincial offices at negosyo centers, at makapagpasa ng Simplified Action Plan at Pledge of Commitment sa barangay o sa DTI. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, pinadapa ng pandemya pero ngayon ay unti-unti nang bumabangon. Susi raw dito ay ang kakaibang alok gaya na lamang ng strawberry burger. Ang kwento hatid ni Tom Navarro. La Trinidad ang strawberry capital of the Philippines at handog ng Pickup Cafe sa Baguio City ang Strawberry Burger. May hint siya ng fruity sweetness dahil sa strawberry, tsaka may tartiness din siya. Tsaka yung cheese, salty, sweet, parang umami din. May pagka-umami siya. 239 pesos ang bawat strawberry burger. Sangkap nito, quarter-pound beef patty with melted cheese, caramelized onions, at fresh strawberry compotes. Parang yun nga, well-known ng Fabio Benguet sa strawberry. Parang our own take of parang in-promote or i-market yung strawberry ng Baguio. Tapos parang yun nga, unique siya kasi first time ata sa Baguio or may strawberry yung burger. Malaki ang naging epekto ng pandemya sa kanilang pagsisimula ng cafe, pero nagsusumikap para bumangon. Our start was great, pero when it came August, the storms came. Tapos biglang, ayun yung nag-lockdown ng city. So, there were really struggles. There were times na we didn't even have customers. So, our area is based for tourism. We are located in a Pasalubong Center. We tried thinking of menu items, drinks, and food. Kaya that's how that's what we wanted to do para makabago. Ayon ni Andre, sa mga magsisimula ng sarili nilang food establishment, kahit mahirap ang pagpapatayo ng negosyo sa gitna ng pandemya, huwag sumuko dahil laging may suportang makukuha mula sa pamilya, kaibigan at customer. Sa mga nais sumubok ng pagkain at inuming alok ng Pickup Cafe, maaaring bisitahin ang kanilang pwesto sa Mountainside Pasalubong Center o bisitahin ang kanilang Facebook page. Sa mga nais din magpa-deliver, available ang kanilang food delivery through Food Panda at Grab Express.
Tom Navarro para sa Luzon Headlines. Susunod, bouncer sa Ilocos Sur, patay matapos pagbabarilin. Yan at iba pang balita. Abangan. The renewable energy resource of the Philippines. Si Mig Subiri ang nag-akda ng Renewable Energy Act na nagpasok ng 1 trilyong pisong pondo na nagbigay ng trabaho sa halos 3 milyong Pilipino, nagdala ng liwanag sa milyon-milyong tahanan at nagpaunlad sa libu-libong komunidad sa Pilipinas. Pangako sa inyo mga kababayan, sa tulong ninyo, itutuloy natin ang pagsulong ng mga batas tulad nito. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Ako, si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Dead on the spot ang isang bouncer ng bar sa San Vicente, Ilocos Sur matapos pagbabarilin. Ang buong detalye sa report ni Charles Liman. Nauwi sa pamamaril ang masayasanang inuman sa harap ng bar na ito sa San Vicente, Ilocos Sur. Nakilala ang biktimang bouncer ng bar na si Kevin Villanueva. Nakilala naman ng PNP ang suspect na si Jerry Burgos.
incident siya, nagkaroon po kasi ng sumusunod na loob ng action ban. Kasi naman kasi itong grupo ng suspect. Tapos meron din sa kabilang civil na nag-inuman din. Customer din yun ng action ban. So sa kabilang civil na nagkaroon ng parang heated argument involving yung babae at yung lalaki. So nakialam itong isang grupo ng suspect natin. So that's na nagkaroon ng commotion at nagpapitay yung bunker natin. Dahil sa komusyon sa loob ng bar, lumabas ang grupo ng suspect at mga nakaaway nito. Sa kuha ng CCTV na ito, kita ang paglabas ng suspect. Kasunod nito ay inilabas niya ang kanyang baril mula sa kanyang motorsiklo. Nagkataon namang papalapit ang bouncer sa suspect upang ibigay sana ang bill ng kanilang mga inumin. Nilapitan ng suspect at sinabi yung bill kasi yung suspect natin ang magbabayad ng bill sa naubos nilang alak dun sa Shinda. Pero yung suspect, agad naman sinapatawan yung victim natin na yung bouncer. Natamaan ang bouncer sa harap at likod. Nakatakbo pa ito pero dead on arrival na nang madala ito sa pagamutan. Tumakas ang suspect. Iniwan nito ang baril na caliber at motorsiklo pero nahuli din ng mga pulis. Nahaharap ang suspect sa kasong murder at paglabag sa election gun ban ng COMELEC. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nakahanap sa lungsod ng Baguio ng suporta ang Ako, Ilocano Ako Party List. Mga programa para sa mga Ilocano, inilatag. Magbabalita, Charles Liman. Nakahanap ang Ako Ilocano Party List ng kakampi sa Baguio City. Sila yung representation ng ating mga kababayan, especially sa Northern Luzon. Although alam po natin na mga party list naman need to work inside the country. At alam natin itong party list ay nakakatulong sa ating mga kababayan. So we are glad to say na may mga kababayan tayo who have the courage to put up and establish a service-oriented party list. Ikinatuwa naman ito ng party list lalo na't nagkakaisa din sila sa pagsusulong sa adhikain ng mga Cordilleran at mga Ilocano. I-focus natin ang paggawa ng batas para sa ikabubuhay ng mga ating mga kapwa Ilocano. At saka siguro yun, i-focus natin sa through agriculture, i-improve ang mga crops at saka products ng mga kapwa natin Ilocano. At saka hindi lang siguro Ilocano, lahat na ng tiga dito sa Baguio. Kumpiyansa ang party list sa suporta nito mula sa Ilocos Region. Pinapalaki pa ito sa pamamagitan ng pagsuyo sa mga botante mula sa iba pang bahagi ng bansa. Confident na rin tayo dahil at least ngayon, kagagaling lang natin sa probinsya natin, sa Ilocos Sur, no? At nakita natin na very warm ang base ng Ilocano. So sa ngayon, since wala tayong ganong problema dun sa Ilocos Sur, pumapasyal na rin tayo sa mga lugar na alam natin na warm din, no, ang reception sa mga kapwa nating Ilocano, katulad ng Baguio City, ng Benguet, so dito na rin sa part ng Cordillera. Kahapon, nakakuha pa ng malaking suporta ang party list sa pakikisa nito sa unit team ng BBM Sara Caravan sa Nueva Ecija. Target ngayong maabot ng party list ang suporta sa malaking populasyon ng mga OFW sa iba't ibang bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ano ang role ng COMELEC checkpoints? Basically, to enforce the gun ban. Okay, so ang requirements, of course, we all know that dapat ang COMELEC checkpoint manned by an officer of the Philippine National Police. Hindi pwedeng PO1 lang yan. Aside from being manned by a officer of the PNP, dapat meron po tayong
officer or representative ng Commission on Election. Pag kayo ay pinara sa COMELEC checkpoint, how far can they go in searching your vehicle? Ang sabi po ng ating Korte Suprema, limited to visual search lang. Ito ang tinatawag nating plain view doctrine. Hindi nila pwedeng i-compel ka na buksan ang glove compartment. Hindi nila pwedeng i-compel na pasukin ang iyong kotse at tignan yung ilalim ng iyong upuan. Hindi nila pwedeng i-compel yung tao, yung driver, na buksan yung trunk ng kotse at titignan nila kung anong laman ng trunk ng vehicle. Lalong hindi pwede na i-compel ng police officer na buksan mo yung bag mo, no? At titignan nila kung ano ang laman ng iyong bag. So ang sinasabi ng visual search or plain view doctrine, sinasabi lang niya na kung may nakita silang kontrabando, kung may nakita silang firearm, that is the only time that valid yung kanilang search. And pag valid yung kanilang search, then an arrest can be made even without a warrant. Dahil dun nga sa ating Rule 113, Section 5 ng ating Rules of Court, you can be arrested without a warrant if a crime has been committed, is about to be committed, other instances where the police officer has reasonable belief na a crime will be committed. So ito yung doktrina na sinabi sa Solanyo versus People of the Philippines. Dito sa Solanyo may checkpoint, pero nakita nung police na merong bumubukol doon sa waistline ng akusado na si Solanyo. This falls under the plain view doctrine kasi suspicious yung bukol sa waistline nung tao, sinearch yung tao, and they found out na meron siyang baril doon sa kanyang waistline. So, question niya yung validity ng kanyang arrest, question niya yung validity ng search, pero ang Supreme Court sabi nila, this is part of the plain view doctrine kasi nakita na ng pulis na merong bulge sa waist ng accused and he had a reasonable belief na merong nakatagong firearm doon sa waist ng tao. So, ibig sabihin, dapat nakikita lang ng pulis yung contraband. Halimbawa, yung baril mo ay nandoon sa side ng upuan ng kotse mo, pero hindi nakatago, meaning nakikita yung butt ng baril. So, again, this will fall under plain view doctrine. Again, this is the case of Robin Padilla, na nakasagasa siya ng balut vendor sa Angeles City and instead of waiting or helping yung victim, tinakbuhan niya. At nung siya ay na-checkpoint dito sa North Luzon Expressway, tinignan ng pulis yung kanyang sasakyan at nakitang meron siyang mga baril doon sa upuan. Do the police have to acquire a search warrant dito sa kaso na ito? The Supreme Court said hindi na kailangan ng search warrant kasi nga under the plain view doctrine merong visual search na nakita at nakita nilang may contraband. So nahuli, na-convict, kaya lang na-pardon. So ito po yung doctrine na sinasabi natin. Of course, ang exception to the rule on checkpoints is when a car speeds away. Doon sa kaso ng People versus Hope, pinapara siya ng mga pulis sa checkpoint ng NLEX. Pero imbis na tumigil, yung tao pinaspasan niya. At of course, nahabol siya
Pagkahabol sa kanya, may nakitang mga contraband. Ito naman yung mga PX goods nung araw na considered as smuggled goods, so hinuli siya for violation of the Customs and Tariff Code. Ang sabi ng Korte Suprema, yung fleeing vehicles, hindi mo na kailangan ng search warrant para i-confiscate o para arestuhin yung tao. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Kauna-unahang Japanese-inspired restaurant sa Mangkayan, Benguet, ang laking tulong sa mga magsasaka. Ang kwento, susunod na. Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin, sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senator Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kooperatiba. Salamat Senator Migs sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Sa milk tea ng batang 90s, taratati ng itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. So masakit ang ulo sa Pauliniment ginhaway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Itinayo ang kauna-unahang Japanese theme restaurant sa Mangkayan, Benguet. Malaking tulong daw ito sa mga magsasaka. Ang kwento hatid ni Randy Guzman. Sa mataas na bundok ng Barangay Balili, Mangkayan, Benguet, nakatago ang kauna-unahang Japanese themed restaurant. Tinayo ito noong kasagsagan ng pandemya. Nung pandemic kasi parang nagkaroon ako ng bagong buhay kumbaga kasi syempre alam natin nung pandemic shutdown lahat, stop ang mga trabaho, wala ka nang pwedeng mapuntahan kaya bahay ka lang. So nung pandemic at pinut up namin ito, at least nakakalabas na ako, tapos yun nga sabi ko nagkaroon ng bagong opportunity, yung fashion or yung passion ko sa ganito establishment or Nagsimula ito sa garahe, kaya dito na rin nila binase ang pangalan ng kainan. Ang mga dekorasyon hanggang sa upuan at lamesa, pati na mga ilaw, iisipin mong nasa Japan ka na. Pero hindi Japanese food kundi fried chicken, cordon bleu, pork steak,
fish fillet at kung ano-ano pa ang kanilang siniserve dahil na rin mga lokal at magsasaka ang kadalasan nilang customers. Dito is yung puro kan muna, yung Filipino, tsaka Asian at Western. Pinagsama-sama namin kasi parang dito yung naging melting pot. Pinag-aralan namin dito kung ano yung papatok. Pero sa mga bumibisitang turista, ibinibida nila vegetable salad, ikinatutuwa naman ito ng pamahalang lokal ng Mankayan. Ideally, that's the spirit philosophy of tourism. Please promote that different aspect of life of the community. Nabangay the community well. Especially sa mga farming area, mabalik siguro nga makakalap na party adong ako. Dahil raw sa sipag, tiyaga at paniniwala sa Diyos ni Claro at ng kanyang mga kasosyo, ang garahe, mayroon na ring branch sa La Trinidad at Sagada at pinag-iisipan pang magtayo sa iba't ibang probinsya at munisipyo sa Cordillera. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.